Hey Raven, hey! Welcome back to my channel, guys. And today's video, we will try and we will be reviewing this product na pinagkakaguluhan talaga ng karamihan. I'm sure familiar na kayo dito at sobrang aware kayo kung ano talaga ginagawa niyo, kung na-try niyo na to or hindi pa. This is going to be my first time to try this product, and as you can see on the title below, this is the Health and Beauty Aztec Secret Indian Healing Clay. And this is, or they claim that the world's most powerful facial deep pore cleansing. Wow! Diba? Parang nasa iyo na lahat, gano'n. Parang gano'n siya. Parang gusto nilang i-claim na the best kami, ganyan. So nagtataka kayo kung bakit wala akong pang-taas kasi nga baka maglagkit-lagkit ako. So pasensya na po kayo. Hindi po ako malaswang tao. Ganyan po talaga kasi ayoko pong madumihan po yung damit ko, di ba? Siyempre naman. I think magsa-start na ako. But before that, it says here, calcium bentonite clay. So ano ba yung calcium bentonite clay? It absorbs ions, fats, and oils. As we know that yung face natin, very oily siya, prone siya sa oil. So it works an absorbent agent to strip off excess oils from your face. So mineral siya coming from volcanic ashes. Nilagay siya dito, ayan. Nandito siya sa loob nito. Nandito siya lahat. So bubuksan natin siya mamaya. Makikita natin kung anong laman. So nabili ko to sa Healthy Options sa Shangrila, worth 425 pesos if I'm not mistaken. It will expire. Expiry date niya is January 2020. So marami pang taon na magagamit natin siya. Mabibili mo siya online, I don't know kung magkano, but you can try. But this one, if you want, pwede kayo makabili sa Shangri-La, dito lang sa may EDSA, sa may Mandaluyong, sa show. Tapos, i-approach nyo yung counter mismo kasi hindi siya naka-display. Saan lang natin yung instructions ng directions. Feel your face pulsate. So, ano ba yung pulsate? So, yung pulsate means parang pag nilagay mo siya, parang pumipintig. Ganun, parang sumisikap tapos pumipintig-pintig yung mukha mo. I don't know, medyo natatakot ako, but let's just try this one. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Simulan na natin tong pag try na to. Yung mga kailangan natin, of course, meron tayo dito ng Health and Beauty Aztec Secret Indian Healing Clay Mask. So, yan yung kailangan nating main product. And meron tayo ditong chopstick. So, yan yung papanghalo natin ng mixture. And yung papang-apply natin sa face natin, which is the foundation brush. And of course, yung hindi metallic din na lagayan natin. And yung papanghalo natin dito as yung apple cider vinegar with the mother. So, yung sinasuggest. So, very simple lang yung mga kailangan natin. So, ito yung natin, yung clay natin. And then, maghahalo lang tayo din ng konting-konti lang. So, since wala akong konti lang, ito lang. Siguro tansyahin nyo lang siya kung gaano kadami yung kailangan ng face nyo. Hindi naman masyadong madami. So yan, feeling ko okay na to. Tapos, after nating ilagay yung clay mismo, let's go ahead and add this one. So this is the apple cider vinegar. And i-shake lang muna natin siya. Let's shake this one. Tapos mag-apply na tayo. Tansyahin lang natin kung gaano kadami yung ilagay natin na apple cider vinegar para hindi naman siya masyadong masobrahan. So, I'll be using na lang yung takip ng mismong apple cider. I'll apply this one. Ayan. As you can see, para siyang bumubula. Ayan, bumubula siya. So, try ko siyang haluin. Tignan ko kung yung consistency is okay na. Let's mix again the product. Ayan. So, feeling ko okay na siya. Haluin lang natin siya mabuti para pantay. So, kapag nakuha niyo na yung gusto nyong consistency ng product, hindi na siya masyadong runny, mag-start na kayong mag-apply. Okay. Naririnig niyo ba? Diba? Parang siya. Dahil nga siguro para siyang clay. Ito na siya.
pakiramdam ko ngayon, unti-unti na siyang hinihiko. Parang hindi ako makahinga. Unti-unting mararating kalangitan at bituin. Hindi. Medyo tumitigas siya sa mukha ko. Ano pa ba? Ang baho ng apple cider? Ewan ko. Taste lang tayo. Ayun siya. Siguro mabuksan ko muna yung electric fan. Ay, oh my gosh. Kita niyo ba yan? Kita niyo? Anong tingnan niyo ah? Oh, shucks. Yeah, kawan, I love you. Hindi ako masyadong makapagsalita. Diba? Miss ko na si nanay at tatay. Nagigit na sa mukha ko. Feeling ko parang ito na siyang balawan. Hawakan ko siya. Yung pakiramdam niya sa face ngayon, mahapdi siya ng konti. Tapos, nagbibitak-bitak na siyang ganyan. But, hindi siya masyadong tuyo. Pero feeling ko, kailangan ko na siyang balawan. Kasi nga, tatakot ako sa maging epekto pag kinagalan ko pa siya. So, babalawan ko lang siya guys. Wait lang. Sabi, diba, kuha daw ng towel. Wait lang, kuha ka ng towel. Shucks. Parang hirap tanggalin. Ang hirap niya tanggalin. Feeling ko, gagamitan ko na siya ng maraming water. So, I'll be back. Wow! In fairness, lakas maka-fresh. Diba? Ang fresh. So, tutuyuin ko na yung mukha ko, tapos I'll tell you my impression, tsaka yung comment ko about this product. Wait lang. Okay, so yun. I'm back. And as you can see on my face, ayan siya. Naging smooth yung pakiramdam ko. And dito sa salamin na to, parang napapansin ko na reddish yung itsura ng skin ko. Pero sa camera kasi hindi. Since siguro ito kasi may filter siya kasi para maganda ako gano'n. Char. Kasi ayan nga, for me, I'm going to continue using this product. So, siguro mga ilang linggo para makita ko talaga kung effective talaga siya at kung ano ba talaga yung makuha nating result kapag ginamit natin siya ng consistent. So, I'll be using this product and I'll give you an update about this one. But for me, overall, today yung experience ko, first time, first impression, okay siya. At very soft yung feeling ng skin ko ngayon. Kahit kita nyo ang dam, parang pumipintig pa rin siya ng very light. At kitang-kita ngayon yung mga pores ko, ganyan. Pero sana parad ko nga na mga video para nakakanipis daw, sikip daw siya ng pores. So, ayun, let's try and we'll find out sa next video. So, good morning everyone. Today is April 20. Update lang about dun sa Aztec na ginamit ko kahapon. Feeling ko ngayon ang lambot ng balat ko. Kakailamas ko lang, kakagising ko lang actually. Tapos feeling ko ang kinis-kinis ko, ganyan. Parang gusto ko na siyang gamitin palagi. And ayan, iso-zoom in ko ba.
Makikita niyo yung pores parang medyo nag-tight din siya. Wait lang, ayaw na zoom. Focus please. Ayan. Diba, yung pores ko, as you can see, parang hindi na siya ganun kaano. Ayan. Ayan siya. Yung itsura niya pag malapitan. Diba? Ang kinis-kinis ko. So, I'm going to continue using this product. Kasi feeling ko ang ganda niya sa balat. Lalo na kapag gising mo sa umaga. Ang fresh-fresh na ang pakiramdam mo. So, yun lang, guys. I will try kung makakapag-update ulit ako. Sa inyo ba, ano bang pakiramdam? Or ano bang nangyari nung ginamit niyo siya? Diba? Comment down below kung anong feeling. Kung ganito rin ba yung nangyari sa skin nyo. Or kung mayroon bang negative na nangyari, ganyan. Just let me know. Para naman aware din ako. Kung may mga possibility na may mga mangyayari kakaiba. Ganyan. Okay. Thank you so much for watching, guys. And see you on my next vlog. Bye for now. Bye!